bigay ko na lang kay Senator Risa yung freedom para siya na siguro maglabas ng pangalan because I am not the chairman of the Committee on Women. Pero na-mention na yung name niya, sir, sa hearing kahapon. Yes, but hindi naman niya alam hindi naman alam ng publiko kung sino yung sinulat niya. I'll just let Senator Risa she's free to tell her to tell you kung ano yung pangalan yung nilista ni Alice Go. Hindi ako naniniwala. Merong sigurado merong mga Pilipino na tumulong sa pagtakas ni Alice Go. Impossible na walang Pilipino tumulong. And worse, might also be a government employee or government official. Sir, bakit po? Bakit hindi kayo naniniwala? Ibig mo sabihin, lahat ng mga in-check, sila magagawa ng pagtakas dito. Possible naman yun na walang clearance galing sa BID, galing sa Coast Guard, galing sa Philippine National Police. Impossible. Sir, yung boyfriend, sabi niya na boyfriend niya, hindi ba connected? Yung sinasabi niyo po ng boyfriend niya, hindi po ba tumulong? There might be that possibility na because yung alleged boyfriend niya, yung mayor ng Sual, Pangasinan, mahawak ng kanyang mga negosyo. Katulad yung binulgar kong Alicel, Aqua Farm. Kinoin yung dalawang pangalan niya. Alice tsaka Liceldo. Hindi daw natuloy. Kahit hindi tuloy. Pero may project na ganun. May mga negosyong ganun. And it's an open secret. I have talked to some mayors in Pangasinan. Alam naman nila. Pupunta rin si Alice Go she's frequenting